mahigan. Ang ato sa atin natin iman yung mahigan. Ako sa yuran, para kawasanan. Sa tuwag na sinawan na ibarudanan. Hindi kasamaran, nagkakamabukan. Di ko kasi mamaya dili kasaligan. Para kanaturan, para katapusan. Para mataan yung mga may matuuran. Usa naman na nalibay na kasi. Kung di ba wala yan, kung dahil ko ang akin na pagkakapit. Ang wala kaya akong Mohilak, tuloy-tuloy na. Bisita sa akong bago. Di wala ko kabayan. Di mo hinalaro ko. Dahil lang kakain ang masaya sa ako. Di wala ko kabayan. Di mo Yes, thank you. Once again, kami ang Norte. Ila-ila sa ta. Ako si Gadore. Rainoa de la Guerra. Lai. Kapayo sa rin. Busy pa kayo. Sige, ito nga na ko. Kalimut mo sungan? Awot lang niyo, wala kayo. Si Tiger J din. Yes, nagpasalamat mo sa production, locality. Thank you for having us. First Of time course, sa Black Straw. Si Sir Neil Ako sa David mga at si tagdino Sir Gino. siya. Pasagdan sa lulong sa Saan niya. na to, ha? Sa tubangan. Hindi magkano mo. Ito ba din mo? Mayawan, masagdan. Ako kali eh. kahit ba ako na di na kita. Masalang ikaw sa iyong mga mata. Kahit ba ako na di na gusto. Hinayaan mo ang kasi-kasi ko. Gusto sa piling ko malinis ang mabasya, mabayas pa mundo. Gusto sa piling ko maglakaw-lakaw, pamasin mo hanggang ko ang langit. Pagdahil di may ako ikaw.